Ayan. So, sale po siya nung binili ko. Naka-bubble wrap. Ayan. Well pack po siya. Let's see. Ano itsura niya sa loob. Sale po ito. Ayan. Let's see. Sorry guys, tingin yung tuta ko. Ayan. Naka-bubble wrap din siya, yung iba sa loob. Yung, yes. Aha. Yung, ay, ano siya? Naka-tape. So, ayan. Naka-tape siya ng hirap buksan. Yan. Naka-tape siya lahat. So, sama-sama. Naka-bubble wrap yung soap dispenser. Ayan. Let's see. Balita ko maganda daw itong soap dispenser ito. So, gaganto lang siya, no? Patong. Tapos, gano'n. Okay. Ayan. So, okay naman siya. Wala siyang basag. Para ko pa din na basag. Ayusin lang siya muna. Yan. Next, ito ang gusto ko. Yung hasaan, sharpener. Tingnan natin kung effective ito. Ayan. Sharpener. Let's see. Ganun lang daw yan. Tingnan natin. Hahasain natin yung ating mga ano mamaya. Effective siya. Next is yung lemon squeezer. Oh. Pili tayong lemon. Try natin. So, okay naman siya. Pili tayong orange and lemon. Kalamansi. Iyan natin yan. At ito. Tingnan natin baka may basa. Ito na. Dagayan siya. Condiments to. Oops! Naku! Babasagin pala to. Kala ko plastic. So, ilalagay mo yung kutsara. And then, ganyan. Ayan.